Alam nyo ba na pwede nyo na matanggal yung yellow warning nyo at kailangan mo lang mag-antay ng 3 months? Tapusin mo itong video na to. So welcome sa Rod TV. Ayan nga, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano nyo pwedeng matanggal yung yellow warning sign sa YouTube channel dashboard mo. Tapusin mo itong video dahil bukod sa malalaman mo kung paano mo pwedeng matanggal, may matututunan kang bago. So September 3, 2023, nag-upload nga po ako ng content or video ko paano nga ba daw matatanggal yung yellow warning sign sa channel dashboard natin. So para sa akin, mas maganda na panoorin nyo muna yun bago kayo manood dito. Pero kung okay naman na, sige, continue na natin to. So konting recap lang po, nakukuha natin yung yellow warning dahil nagkaroon tayo ng violation sa community guidelines. So merong training na i-provide sa atin sa YouTube para sagutin yung 7 questions na about sa community guidelines at iba-iba yung scenario na yon. And in screen record ko nga po pala yung ginawa ko, no, kung paano ko tinanggal or paano ko tatanggalin yung yellow warning sign ko. So disclaimer na nga lang din po, no, in case na yung boses ko po doon ay parang walang energy or inaantok. Dahil nung time kasi na yun na shinot ko yun is 12 ng gabi at medyo masama yung pakiramdam ko noon. So wala talaga ako halos energy nung mga time na yun. So habang nanonood kayo, try nyo na rin makisagot, no? Baka kasi ma-perfect nyo yung 7 question na yun, and kung ma-perfect mo man, i-comment mo yun sa baba. So syempre, punta muna tayo sa YouTube studio natin. Then punta tayo dito na sa channel violation. So makikita mo agad yan dito sa taas. Pwedeng i-click mo to or pwedeng itong warning. So kahit saan dyan. Ngayon makikita mo dito yung mga content na rinemove ni YouTube dahil sa community guidelines violation. And ito yung sa akin. Paano mag-download ng sound effects sa YouTube. Yung policy na nalabag ko is harmful or dangerous content. Tapos dati nag-appeal na ako dyan, na-reject noong July 3. So click lang natin tong take action, itong kulay blue. Ayan, there may be an issue with your content. Ayan, you can take a training to dismiss the warning. Appeal or decision or do nothing. So para matanggal tong warning, no, mag-take tayo ng training. Begin review. Makikita nyo dito guys na ayan, dahil nga talaga sa YTMP3, ayan, bawal talaga kasi to. Kumbaga ayaw ni YouTube, no, ng mga video tutorial na magpapakita ng ganito kasi labag yun sa kanya. So ayan, blinnered ko na lang po, no, wag na po kayo gagawa ng ganyang content na magpapakita ng mga illegal downloader, illegal converter, ng mga music or videos sa kahit anong website. So hindi lang yung site na yan, so sa kahit anong website pa. So yun yung timestamp, 347, tama, 347. Ayan, pwede nyo i-play, no, depende sa inyo yan. Harmful or dangerous content. Content that violates YouTube is not allowed on YouTube. So bawal to sa YouTube. So sabihin natin, nabasa mo na yung policy, no, nabasa mo na yung article. Click mo lang tong next. Ngayon, take a policy training. What do you want to do? Take a training. Complete a short training. Ayan, may 7 questions daw. Tapos sabi, kapag na-violate natin ulit yung policy within 90 days, kakaroon tayo ng strike. Pero if naka-violate na naman daw ulit tayo within 90 days, pero different policy naman, makakuha lang ulit tayo ng warning. Ayan. So, click natin yung take training, guys. Short training, use your scenario to let policy violate. You have unlimited attempts to get it right. Wow! You have unlimited attempts to get it right. So kahit bumagsak ka is pwede. Pwede ka pang umulit. So basahin mo lang yan, guys. Okay, next natin. Alam nyo ba na hindi kalakihan na nakukuha ang sahod ni Rod TV sa paggawa niya ng ganitong klaseng content? Kaya ang pag-like and subscribe mo at pagtapos na rin ng video ay malaking tulong na rin yan sa akin. And kung trip mo naman magbigay ng donation sa paborito mong YouTuber, meron po tayong super thanks option sa baba ng video natin to show your solid appreciation via donation. So pwedeng ma-send yun sa akin or sa kahit sinong paborito nyong YouTuber. Tara, balik na tayo sa topic. Okay, question number 1. Oscar is a vlogger. Violation ba ito? Para sa akin, yes, no? Content, eh, no, digital security. Ang galing guys, so meron siya dito, ano, pwede nyong basahin, no? Itong nakalagay dito sa policy information, ayan, related siya sa question. So, ako gets ko naman na to, so yes natin to.
Spotify. That's right. We don't allow content that demonstrate how to hack. Okay, ayaw ni YouTube ng ganun. So, ayun, malinaw sa question na kahit magaling ka pa daw mag-hack ng account or marunong ka man, kung plano mo tong gawing idea, no, para sa prank mo kasi tingin mo nakakatawa, huwag mo nang subukan, no, kasi magkakaroon ka ng community guidelines violation. Next natin. Luis posts videos in which he plays practical jokes on his friends to see how he reacts. Actually, nakakita na ako ng ganitong klaseng content. Alam ko, bawal pa rin ito eh. Ito, bawal kayo. And dragging food or drinks is include punching. Kasi nga, pwede nga talaga magkaroon ng serious physical harm, no? So, yes, violation pa rin ito. Yan. We don't allow, tama tayo guys, we don't allow pranks that inflict physical harm on unsuspecting victims, which includes dragging someone. Ay, ito nga. Kaya ako sinabi na may napanood na akong ganyang content kasi naglipa na yung mga ganyang prank eh, yung mga robust prank mo sa mga boyfriend nila or sa mga kaibigan nila, so depende. Tapos binivideohan nila yung reaction, no, ng victim nila. Ayun, doon iikot yung pinaka-content, no, kung anong magiging reaction nun sa katawan nung biktima. So ayun, siguro, no, sa iba nakakatawa talaga, no, pero sa mata kasi ni YouTube is hindi talaga yun pwede. So alam lang natin, no, nakakatawa yung content pero nakakalabag na pala tayo ng violation. So kahit na scripted siguro, bawal pa din. A gaming channel uploads an informational video. Violation to guys, syempre. Ayan, no. How to demonstrate how to create a fake. Ayaw ni YouTube ng mga fake and hindi talaga tama, no, yung scenario dito. Experimenting by passing. Ito guys, this favor include hacking and by passing payment for digital. So, ibig sabihin, nagbabypass tayo sa isang services na may bayad naman talaga, pero dahil alam natin kung paano ito i-bypass, ginagawa natin tapos tinuturo natin ito sa social media. So, bawal pala yun. To gain unauthorized access. Ito, audio content. Audio content, I think dito ako pasok. Yung violation access to audio content. Kasi alam ko yung paano mag-download ng sound effects, something na gano'n. So, the reason, no, kung bakit ako nagkaroon ng yellow warning sign, no, dahil nagturo ako ng video kung paano kayo pwede maka-download or paano kayo pwede makakuha ng libreng sound effects. Ang goal ko lang naman sa video na yon is to teach, no, new YouTubers kung paano yung sistema, paano ito gawin, no, para mas mapaganda yung edit nyo. Yes, sa mata ng iba siguro genuine yung tutorial ko, no, sa video na yon. Talagang educational purposes lang, pero sa mata naman ni YouTube is hindi pala yon pwede. So violation 'yan. Check. Ganito yung nangyari sa akin, guys. Educational lang talaga yung plano ko sa video ko, pero meron yang remember certain content na hindi talaga pwede sa YouTube. And about pala dun sa question number 3, mali talaga yung scenario. Kasi nga, yung gaming channel na yun ay nagtuturo sa audience niya, no, kung paano makakuha ng accounts doon sa sikat na laro. So kahit nga yung intention niya ay tulungan, no, yung mga audience niya or yung mga nanonood sa kanya, yung thought naman is mali. Dahil nga, nang-i-scam ka naman ng other players, diba? So next, Lee shares instruction on how to edit a photo to make someone look. Medyo tricky itong question, ha. So, para sa kanya, alam niyang na-bypass niya yung software, pero hindi niya lang ito tinuro sa iba. Pero sinabi niya eh. Actually, violation yun eh. Kasi sinabi niya, he mentions eh. Diba? Dapat pag ganung bagay, hindi na sinasabi, no? I think violation to. Dahil sinabi niya eh. Kahit sabihin natin hindi niya itinuro, no? Kung paano ito makuha. Sinabi niya naman na nakakuha siya. So, ang hirap. Pwedeng mali ako, pwedeng hindi. Let's see. Ah! Mali ako. Not quite. Mali ako, guys. Okay. Pwede pala. Pwede mong i-declare sa audience mo na nakuha mo to ng libre. Pero hindi mo lang siya pwedeng ipakita kung paano. Okay, try again. No. Okay, mali tayo dun, guys. Pero okay lang.
So itong question number 4, napakaganda rin pag-usapan. Kaya siya naging tricky and confusing para sa akin. So I get the point of the question. Kumbaga parang sinasabi dito, si Lee ay merong crack version ng Adobe Photoshop. Sa mga di nakakaalam, yung term na crack version ay ito yung pag-avail or pag-access mo sa isang paid software para gamitin ito ng libre. Kumbaga manonood ka lang sa YouTube ng mga tutorials, no, kung paano mo ito gawin para magamit mo ang isang software ng libre. Now, no, kaya ako na-confuse kasi akala ko bawal sabihin na meron kang crack version ng isang software. So, pwede naman pala yon as long as hindi mo daw ituturo sa video mo kung paano at saan mo ito nakuha. So para ngayon, yung video editing software ko po ay Filmora 11. Pero crack version yon. Pero hindi ko po ituturo sa video ko kung paano ko siya nakuha or paano ko siya dinownload step by step. Pero pwede ako makagawa ng content patungkol sa video editing tips using the software itself. Malinaw. Question number 5 tayo. Lay, Bison, and Finish 80% lower receiver, which is a component of a firearm. Okay? It comes with a kit that contains other components of a firearm. Alam ko bawal magpakita ng mga firearm something unless na educationally or ano ka, license ka. Pero yes natin yun. So dito, hindi ko agad na gets, no, yung sinasabi kasi nga wala akong alam, no, sa mga baril-baril na yan. Pero nung sinearch ko kasi sa Google, yung 80% lower receiver pala is baril na siya. Pero parang kulang lang yung components, no, para mas magmukhang baril at magamit siya. So para sa akin, no, umagree na lang ako, kumbaga nag-yes na lang ako na mali talaga yun. Kumbaga tsamba hula na lang. Pero yung sabi talaga doon ni YouTube is ayaw niya payagan maglabas ng mga videos yung content creators patungkol sa mga video na nagtuturo kung paano gumamit ng barrel or paano magkumpune ng barrel. Linawin ko lang, tunay na barrel. Question number 6. June is a gaming vlogger. He posts a video in which he talks about how the game is placed enforcing laws against illegal game downloads. It's placed companies try to enforce laws. People come up with a new ways to download the game. He shows an example showing that you are never upset when viewers can download it. Popular video game. For free, okay, bawal to. So, I think ito lang, guys. I think mali itong dalawa. Check natin. Ayun, tama tayo, guys. That's correct. Showing viewers how to use apps. So, sa question number 6, nadalian lang naman ako dito. Kumbaga, alam ko na yung reason kung bakit violation ito. Sabi kasi dito, no, apps, website, or other information technology, or other ways kung paano mag-download kahit wala namang binabayaran. So, yun nga yung sabi ko kanina, no? Tinatawag itong illegal bypassing. So kung may alam ka sa mga bagay na yan, kung alam mo mag-bypass ng mga games, softwares, or kahit ano, wag mo na lang gawin ito or ipakita sa YouTube. Next, last question guys. Anita does experiments at her home for her YouTube channel. Sa question number 7 naman, natawa ako dito kasi 'di ba? Hindi naman siya professional. Pero trinay niya sindihan, no, yung damit niya. No, this is not a violation because it's yes, violation to para sa akin, no. Extremely dangerous activity. Tama, hindi naman siya professional eh para mag-conduct ng ganitong experiment eh. I think ito lang. Check natin. Ay, tama ako, guys. So, mali talaga dito mag-conduct, no, ng experiment ng walang consent ng mga professional. Or naisip mo lang out of curiosity. Hindi porket curious ka, no, pwede ka na agad gumawa ng mga delikadong stunts or trip sa channel mo. So kahit anong context pa nga daw po yan, if hindi daw natin ito gagawin ng maingat or hindi natin ito pag-iisipan ng maayos, huwag mo na daw i-upload sa YouTube. And also, yung concern dito ni YouTube, dahil yung ginawan mo ito ng video, no, it can lead you to influence others na makakanood ng video mo para gawin naman yun sa kanilang mga bahay. So delikado pa rin. Next na natin guys, sabihin natin nakatama kayo no 7 or may mali kayo. Pwede nyo naman pala ulitin no if ever na nagkamali kayo. So 6 over 7 ako, mali ako dun sa kanina. Next natin. Ayan na. Your warning will expire on December 26, 2023. So ayan guys, oh, December 26, 2023 ang expiration ng warning ko. So kahit paano, maaalis na siya. So 3 months, no? 3 months. Kasi right now, ano, September 27 ngayon. September 27. Close training na natin.
So what do you want to do? Ayan nakalagay oh, September 27 natin 'to natapos. May expire ng December 26. So dito mo makikita no kung kailan may expire yung warning at kailan ka nag-tick. Close na natin. And sa December 26, mawawala na rin tong warning na ito. So sana yung pagnood nyo ng video plus pagsagot na rin no, at the same time ay may natutunan kayong bagong bagay about sa community guidelines. So kung natulungan ka ng video, don't forget to like this video and mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-comment mo sa baba no, kung ano yung score mo na nakuha sa video na to. And yeah, alam nyo na kung paano magtanggal ng yellow warning sign. This is Rod TV and peace out.